So guys, ito po yung nabili ko sa Shopee na air humidifier for cars. Yan. Ang cute, no? Yung color is lavender or violet, purple. Ano ba yan? Tapos, ito po yung nasa loob. Pasensya na yung video ha kasi ang likot kasi nasa car kami umaandar. Yan. So, ito po yun ang car humidifier. I-twist natin tong tab tapos lagyan ng water. Yan. So, pagtapos ng lagay ng water, lagyan mo ng aroma oil. Ito ang binili ko na grapefruit. 160 lang sa Giga sa SM. Lagyan lang ng 2 drops. Kung gusto nyo hindi masyadong mabaho, 2 drops lang. Yan. Pagtapos ng lagay, isaksak mo ulit sa car humidifier. Yan, tapos na. Yan lang paggamit ng car humidifier. See? Yan. Yung air niya I think 1 minute para yung aroma niya mag-spread sa car. Yan. Nakita nyo, may smoke nang lumalabas. So, nag-start na kami ng humidifier. Yan, may level po yung button, may malakas, may parating lumalabas yung aso. Ganyan. So, mabili lang to sa Shopee ng 300 pesos. So, enjoy your car humidifier. Bye!